Dito tayo sa Dora dari dan sampu dia pemarkir. Parking bos, di saunan bos. Tiga. Kanan sir. Kamali mana? Mana yang belang? Di saunan sir. Doon tayo sa na. Sige. More sa Gilmore. Thank you sa mga sponsor. Thank you. Dito na kami sa Gilmore. Hindi yan ganyan. Grabe siya. Ito na ako sa Gilmore. Microsoft. Ano kayo? Ano yun? Paano pa kayo ng laptop set? 19, 14, 18. Ano to mga second hand din? Sir? Good naman siya. Chipitin lang na item chip. HP. Ayun na. Ayun yung price niya. May 15. Mga second hand to sila. May ano na to siya? May ano yung Microsoft na? Meron na. Yan. Ilang warranty nito? 3 months warranty. 3 months lang? Paano kung umabot ng 1 year? Paano kung hindi umabot 1 year? Ito lang po, balik nila. Tapos paparekat po kaso, may bayad na po yun. Depende pa sa sira. Oo, ganun ba? 3 months lang. It's sige, hintayin ko muna yung isa. Sama ko. Wala no? 14. To it's pay yan. Yun. Thank you. Ano, tingin mo naksan na. Siya ang pipili. Yung anak ko kasi siya naman magagamit. Thank you sa nag-sponsor. Thank you. Team USA, ha? Saan dyan? Tingin mo. Yun. Ito, yung 12. Yan. 12.5. Sige na, ito lang 12.5, sir. Yan. Pwede patingin, patisting. Ta. Maano kayo ng Gcash? Ako, 3 months warranty. Tapos tag nasira 1 year, babalik. May bayad na. Ganda lang po sa upuan. Kasi sabi nila, yung iba niyan doon, repair na lang daw, parang recon. Hindi naman. Original HP po siya. Original HP. Anong previous niyan, sir? Mouse tsaka mousepad. Mouse. Tsaka spy. Tsaka bag. Yan. Yan powder yan. Anong free installation isa yan? Yun po, yung MS Office po. Nalagyan ko po ng MS Office. Ito po yung space. Patingin na. Tanggalin ko na po sa plastic. Pwede rin, tanggalin mo. Good na lang. Mura na lang pala dito. Walang pasok. Anak ko, gamit ako sa live. Pag nagla-live, gamitin ko. Tapos, mamaraton sa kanila. Thank you sa nag-sponsor. Thank you. Team USA.
Tita o ano yun? Tita o Anonymous of Canada. Thank you, thank you. Thank you din kay ma'am, Madam Sanida Andrade. Thank you, Madam Karen. Thank you sa lahat. Dito na ako sa Gilmore. Maya pasa ko kay Pander Yang. Yan ang Pander Yang. Oh. Yan. Ito napili ko. Yan. Ito yung napili ko. Yan. Yan yung previous niya. Ito. May bag, may mouse. Yan yung previous niya. Gilmore. Thank you, Pander Yang. Thank you. Tita of Anonymous. Thank you. Of Canada. Madam Karen. Madam Sanida Andrade. Thank you. Yan natin yung testing now. Hindi si mama mo nag ano? Goods na ng speaker. Quality po itong electric fan press kayo na yan. Electric fan? Para di ba minit ba yung ano po yung sa ano po? Sabi mo natin. Ano yun? Sales sir? Oo, paano kasi mo? Ako, nilangan ko na dito sa amin ganito. Ganda kasi HP. HP. Sa Gilmore. Pwede na isang katanong CD ka. Pwede na sa CD? Ito sir. Ay, ito sorry. Ito, na-stack lang ito, hindi pa ganagamit ito. Ay, yan? Hindi pa? Hindi nagamit ito, na-stack lang ito. Sigot na. Ito, mula kaskas. Ay, Sigot na, nagamit na, kita mo yung kaskas. ito. Kaya naging sikanhan na lang siya. Hindi ko tayo longgi rito. Okay naman? Nag-update na. Ganda. Itampas ako dito na ano eh. Paikot. Hindi ka na ba? Oo, maraming inom ako sa kabila. Paikot. Itampas na ako. Kaya alam ko. Kasi nagtanong si Pander. Ang design. Yan. I-upload ko to Pander yan sa ano, Facebook. Upload ko sa YouTube. Yan, ang ganda rin ito, no? It's yan na. Hindi ka na mag-Facebook. Upgraded. Thank you sa sponsor. Yan na yung libre. May bag siya. Bagong Ang feature nila. Why? Naka-testing yung picture mamaya. HP. Yan. Yan, yun ang libre niya.
Ah. Yun yung libre niya. Anong feature niya, sir? Ano, Bluetooth tsaka Wi-Fi? Meron pa yung modus. Ah. Oh, yun sa Gilmore. Yun yung price niya. 12,500. Windows. Bayad na siya. Thank you. 15.6. Lagay mo dun. Sa karton mamaya. Para hindi mawala. Para hindi magusot. Ituwid lang na. So, yung mga license claims, Yan o. 15K. 20. Sa Gilmore. Thank you. Ayan, ito yung box niya. Yun. Pwede na yung para sa mga Talian na, inabalot na. Thank you, Team USA. Thank you. Yun na. Tapos mamaya, dating sa bahay, unboxing ko ulit. Yun. Thanks very much. Thank you. Thank you, Tita. Tita Anonymous of Canada. Madam Karen, thank you. Ma'am Sanida Andrade, thank you.